what's up mga idol? Magandang gabi mga idol. Busy tayo ngayon mga idol kasi birthday na kasama ko mga idol. Busy ni idol. Birthday niya ngayon mga idol. Kaya busy ngayon yung ano. Welcome back to my YouTube channel mga idol. Ay mga ipakita ko sa inyo mga idol na nakahanda na yung mga idol. Mag-ano kami ngayon mga idol, mag-budol fight. Ito pala yung mga mga idol. Yung handa mga idol. Paano ko mga idol? Iharap ko yung camera mga idol. Yan mga idol. Yan, minudo yan mga idol. Tapos ito mga idol. Ano? Adobo. Tapos ito mga idol, nakahanda na. Yan mga idol, nakahanda na yung mga idol. Para maya. Yan mga idol, naglagay ng kanin mga idol. Ito pala yung nag-birthday mga idol. Happy birthday sa kasamahan namin. Out dyan! Picture na ko, kay birthday mo na. Nagluluto mga idol. Cooker. Rice cooker. Karo. Isigdala sa... Kanya-kanya nagdala ng rice cooker mga idol. Koy, pakita. Ito ra, DJ. Ikaw din. Pakita mo, sponsor. Sponsor. Ito pala yung mga kami mga idol. Nag-sponsor ng Coke. Salamat. At ito isa. Nagbigay dito mga idol yung Coke nito. Dalawa sila tapos ito yung nag-birthday mga idol. Happy birthday. Okay na yan, gabi naman. Yung kasamaan ko mga idol. Ayan. Ano mga idol? Accessories. Yung ulam. Ano to ka? Sorry na. Bahala ka na. Silbinit. Tiger, siya yung pagkahan pa. Oh, ready na mga idol. Parang bigas na, palay na. So, nabot-bot na? Ready na magkubkub ni? Kubkub. Ayos dagol. Kubkub na mga idol. Ano daw? Ayos na pa. Puro adobo pa ang diba? Kulang aprikada dito? Lipat mo. Oh, lipat. Dito ka. So? Kulang naman dyan. Dito, kabigyan nito kay wala na si... Dito man sa akin marami. Adobo rin. Wala. Kubkub. Aw. Kukuning bahaw ron. Ito na. Ben! Ben na yan! Ay, ayaw. Taga lang yung tata kay dili kakyo. Ba? Kakyo-ta. Kakyo-tata. Pag hindi mo kaya, huwag ka nang tabingin. Cellphone mo. Huwag kayo masamang iisip nyo. Ba dyan? Tama pa. Dapat pala may beer at kagino. Tingin. Ayos na pa. Puro adobo pa ang diba? Kulang aprikada dito? Lipat mo. Oh, lipat. Dito ka. So? Kulang naman dyan. Dito, kabigyan nito kay wala na si... Dito man sa akin marami. Adobo rin. Wala. Sinadya mo talaga yan. Lagyan dito. Ano lang? Kubkub. May ipa pa kasi. Kukuning bahaw ron. Ito na. Ben! Ben na yan! Tingin. Kao na cellphone. Wala na mga idol. Wala, panalo na kami. Panalo na. Oy. Tangin na busog. Uy. Sa ano pa lang ako? Diyapan man. Uy, hap na to. Bagus 500, yung sino mauli. Okay. Pa mga guys. 100 yung mauli. Sigurado ka sa YouTube mo eh. Wala na mga idol oh. Ay.
Bahala din ako kakain, basta dito lang ako. Kung kasi kuli sumahulay siyang bigpit. Kawash out kayo, kawash out. Shout out daw kay Dumeng. Maning taog TL. Uy, dala na din nakita niyo. Ano bang single man dyan? Bus na mga idol, bus na. Busog. Puro nakaradubo sa pula. Lumilibot talaga. Asan yung apretada? Mura natin lo sa. Asan yung sabaw? Pagsiwala na ba na, mura natin lo sa. Mura na kuto. Mura na kuto.